The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. When Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of King Herod, behold, Magi from the east arrived in Jerusalem, saying, "Where is the newborn King of the Jews? We saw his star at its rising and have come to do him homage." When King Herod heard this, he was greatly troubled, and all Jerusalem with him. Assembling all the chief priests and the scribes of the people, he inquired of them where the Christ was to be born. They said to him, "In Bethlehem of Judea, for thus it has been written through the prophet, and you, Bethlehem, land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah, since from you shall come a ruler who is to shepherd my people Israel." Then Herod called the Magi secretly and ascertained from them the time of the star's appearance. He sent them to Bethlehem and said, "Go and search diligently for the child. When you have found him, bring me word, that I too may go and do him homage." After their audience with the king, they set out, and behold, the star that they had seen at its rising preceded them until it came and stopped over the place where the child was. They were overjoyed at seeing the star, and on entering the house, they saw the child with Mary, his mother. They prostrated themselves and did him homage. And then they opened their treasures and offered him gifts of gold, frankincense, and myrrh. And having been warned in a dream not to return to Herod, they departed for their country by another way. My dear brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas po kay Kayungan. Bago po natin simulan ang ating homilya, ang ating pagninilay, gusto ko lamang pong bigyan ng dalawang katikismo ang lahat. No? Dalawang bagay lang po. Number one, hindi pa po tapos ang Pasko. Ang Pasko po sa opisyal na kalendaryo ng simbahan ay natatapos pagkatapos ng ang pista ng pagkabinyag ng Panginoon, or the feast of the baptism of the Lord, which in this year we will celebrate tomorrow. That is why after the feast of the baptism of the Lord, we will go back to the green color of the liturgy, which signals the beginning of the ordinary time. Kaya hindi pa po tapos ang Pasko. Ha? Kayong mga nagtago, nung Pasko, pwede pa kayong singilin ng mga inaanak ninyo. Marami po akong kilalang mga kaibigan. Ay, sabi nung Pasko, ay, magbabakasyon muna kami. Ay, hindi, nagtatago kayo. Ha? Pwede pa kayong singilin. Ha? Kaya nga po, pero kahit po ang original o ang official na liturgical calendar, ang Pasko'y natatapos doon sa piyesta ng pagkabinyag ng Panginoon, tayo pong mga Pilipino ayaw po nating magpaawat. Bakit? Kasi ine-extend pa natin yung Pasko natin. Meron po tayong permission ng i-celebrate ang pista sa third Sunday of January, ang pista ng Santo Niño. Kaya nga po tayong mga Pilipino, napakahaba ng ating Pasko. Kaya please, don't stop yet greeting each other a Merry Christmas, because Christmas is not just a day, it is a season. Secondly, para lang po sa kaalaman ng lahat, yung mga tinatayo po nating mga belen, yung mga belen sa ating mga bahay at sa kung saan-saan nating linalagay, na nandun si Maria, si Jose at si Jesus,
parang ginagawa nating minsan na fruit salad, no? Kasi halo-halo eh. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na kapag ang inyong Belen ay mayroong anghel, mayroong pastol, mayroong tupa, yan ang Belen according to the gospel according to Saint Luke. Kapag naman po ang inyong Belen ay may tatlong mago o yung tinatawag nating three kings na hindi naman talaga hari, no? O kaya meron ng mga kamelyo at may gold, frankincense, and myrrh, yan po'y Belen galing sa account ni San Mateo. Hindi nyo po makikita ang mga pastol sa Ebanghelyo ni San Mateo at hindi nyo po makikita ang three kings doon sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Kaya nga po, katulad po ng ating Belen dito sa parokya, yan ay itong tawag ko dyan, fruit salad. Kasi meron po siyang pastol, meron po siyang tupa, may three kings, may kamelyo. Pero wala pong masama doon, di ba? Kahit halo-halo, ang importante lang naman ay makita natin na ang sentro ng Pasko ay ang Panginoon na nagkatawang tao. So always remember, when your Belen has shepherds, tupa, anghel, ay San Lucas yan. Kapag may three kings, may kamelyo, San Mateo yan. Kapag pinaghalo, pareho, Lucas at San Mateo. At huwag po kayong maghanap ng Belen kay San Marcos at kay San Juan, no? Wala po silang image ng ganyan. Iba po ang kanilang presentation ng kanilang ebanghelyo. So let us now go to the gospel reading, to our reflection for today. Siguro po, marami po sa atin, bago pa ang Pasko, ay nakipag-Christmas party. Nag-reunion, kahapon po, nagmisa po kami, alumni homecoming ng Betis National High School, 55 years. Siguro pinuntahan nyo yung mga kamag-anak ninyo, pinuntahan nyo yung mga kamag-anak at mga kaibigan ninyo na matagal nyo nang hindi nakikita. Pero kapag po tayo'y nagkikita-kita ng Pasko, marami po tayong nakikitang bago. Bago. Kapag nakita mo yung kumare mo, ang usualing nakikita mong pagbabago, ano? Ay, tumaba ka. Ay, nagpariband ka. Parang ang Pasko'y tungkol sa pagbabago ng itsura, no? Para bang ang Pasko'y tungkol sa handa? Ang Pasko'y tungkol sa aginaldo. Ang Pasko ay tungkol sa pagbabago ng itsura. Anong bago? Bagong cellphone? Kaya sinasabi ko po sa inyo, nakikita ko po ngayon, lahat ng nagpareband ng December, kulot na ngayon. Bumalik na ang sumpa, no? Bumalik na. Yung mga matatanda po dito, kahit magalit po kayo sa akin, yung pinakulay nyong itim yung buhok ninyo, noong December, kitang-kita ko, may lumusot ng puti. Kahit anong gawin nyo, babalik at babalik yan. Pero may bago. Ang Pasko ba ay yung napapansin lang natin yung bago sa katawan natin? Bagong damit? Bagong cellphone? Bagong bag? Bagong sapatos? Malaking tanong. Kung may nagbago sa katawan mo, ano bang nagbago sa kalooban mo? The gospel reading today is the narration of the visitation of the Magi or the Magi to the Lord. At nung sila daw po ay ginaid ng isang star, naguluhan si Haring Herodes. Bakit? Kasi merong propesiya na ang hari ng mga Hudyo ay ipapanganak sa Bethlehem. At dahil po siya ay may hawak ng kapangyarihan, siya'y natakot, na-threaten po siya. Kaya ang utos niya sa mga mago o sa mga marurunong na tao na ito, dito sa tinatawag natin three kings, search diligently for the child. At kapag nakita niyo siya, abihin niyo sagad sa akin.
para ako rin ay makasamba sa Kanya. Sinungaling. Bakit? Dahil kapag nakita niya at natagpuan si Jesus na sanggol, papatayin niya. Pero tignan niyo po yung tatlong mago. Nang makita nila si Kristo sa unang Pasko, the very interesting thing is that, nang ibigay po nila yung regalo, pagkatapos nilang sumamba at makita nila si Jesus, they departed to their country by another way. Ang ganda po ng translation sa Kapampangan. Many bayo lang dalan. And the gospel writer Matthew is not just talking about a literal changing of route. Hindi po niya sinasabi lang na nag-iba sila ng ruta. What Matthew is telling us is that they change their ways. Many bayo lang dalan, mi bayo ingkarelang biye. My dear brothers and sisters, anong nagbago sa'yo? Kung ikaw lang ay nagse-celebrate ng Pasko yearly, bakit ba tayo nagse-celebrate ng Pasko ulit-ulit? Upang nawa ang simbahan, ibinibigay niya sa atin ang Pasko yearly, na sana habang sineselebrate natin ito yearly, lumalalim ang pagtingin natin at pag-intindi natin sa Pasko. Kaya nga po, uulitin ko lang, nung may mga nagsimba po dito nung ako'y naghumilya, nung ako po ay nasa Angeles pa, kapag katapos po ng Pasko, yung misa namin ng umaga, may mga bata po, kapag misa, humihingi po yan ng mga aginaldo. Sila po yung nagpa-parking dyan sa Holy Rosary Parish sa Angeles. At kapag papasok na po yung mga magsisimba, humihingi yan ng mga barya-baryang aginaldo. At pagkatapos po ng misa, sasara na po namin yung pinto, pupuntahan ko po yung mga bata na yan. Habang nagbibilang po sila ng kanilang aginaldo, mga barya-barya na binigay ng mga nagpark, ang tanong ko lang sa kanila, o kumusta ang Pasko? Isa lang ang kanilang response, Father, matumal. Oh. Di ba? Mga bata, ang tingin sa Pasko, negosyo. Naiintindihan ko yun kung bata pa kayo. Pero ngayong matanda na tayo, may isip na tayo, kung ang tingin mo sa Pasko'y negosyo, hindi mo naintindihan ang Pasko. Kung ang tingin mo sa Pasko ay gastos, hindi mo naintindihan. Kung ang tingin mo sa Pasko ay yung damit, yung aginaldo, hindi lumalalim ang pagtingin mo sa Pasko. Ang taong naka-encounter sa Diyos sa Pasko, nag-iiba ng daan. Kung dating madamot, nawa, habang nagpapasko, nagiging mas mapagbigay. Ang taong laging walang pasensya, nawa, nagbabago ng daan. Habang sineselebrate ang Pasko yearly, nagbabago ang kalooban. Yung taong galit, hindi makapagpatawad, nawa, kapag sineselebrate ang Pasko'y natututong magpatawad, nagbabago ng daan. Nawa yung mga kagalit mo, yung nanay mo, yung tatay mo, yung mga kamag-anak mo, nawa, ay marunong kang magpatawad habang sineselebrate mo ang Pasko. My dear brothers and sisters, again, when the Magi encountered the Lord in the first Christmas, they departed to their home country, changing their ways. Kaya po sana tayo rin. Alam niyo po, kung tayo'y nagse-celebrate lang ng Pasko, pero hindi nagbabago ang buhay natin, hindi kayo nag-celebrate ng Pasko. Nag-celebrate lang kayo ng party. Ulitin ko po yun. Kung yearly tayong nagse-celebrate ng Pasko, and we encounter the Lord in the Eucharist,
and then we do not change our wrong and bad ways, we do not actually celebrate Christmas. We only celebrate party. My dear brothers and sisters, the solemnity of the Epiphany teaches us that those who really encounter the Lord change their bad ways, change their wrong ways. If not, we did not actually celebrate Christmas. We just celebrated a party. Anong nagbago sa'yo? Hindi lang sana yung panlabas. Sana ngayong Pasko, may nagbago sa pag-uugali at sa pamumuhay mo. Amen.